Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga Bisdak. And ngayon is Friday afternoon. So andito kami sa apartment building ni Bing mga kabisdak. Magdi-dinner kami ngayon. Kami dito sa Ame, tsaka si Gian. So yun na si Bing. Hello Bing! Happy birthday! Happy birthday! Oh, Bing, happy birthday! Kana, chocolate. Kusog pag mga kanang mga 5:30 o katong gabi. Lisa. Ni-function na yung mga screen Bing sa computer. Oo. Feeling ko, wala kasi dyan ang maong function. Kaya ka na, di ba dapat mong gamit ka anang, kasi tawag anang door? Relax. Relaxing. So tired. Ay, fresh ni nga chips Bing. Ako na ko ano na, kasi magbasa-basa na. Sa di ay. Ito sila popsicle, ay basig magbasa-basa. Ako ni Ref? Ay, una. Salamat. Yun nga, so pupunta na kami ngayon sa restaurant kung saan kami mag-dinner. Ano siya? Pero anak na mga sige. Namoy ko na yung mga Bisdak, yung barbecue doon kami nakapark mga Bisdak, parking area. So diyan kami nakapark sa Woolworths na parking area kasi libre yung first 2 hours na parking. So ngayon dito kami kakain diyan sa Korean. Wow! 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 Mentag na ibakante. Sayang mabisak, fully booked doon sa likod. So dito na lang tayo sa Japanese. Masarap siguro sana doon kasi Korean barbecue. Nakakute gina ni, lingkod-lingkod man, murag nasa Japan. Murag jikag nasa di ba nasa Japan? Matinda siguro na. Ano to? May naman ang table. Lingkod-lingkod ba? Japan, murag ka nasa Japan. Parang nasa Japan mga kabisdak, di ba? Dito tayo. 9. Sarado slag 9, 8 gamin na. Wala din takabot. Nindot ra bata sa sod no? Pwede ta mga pero mabalhin tayo ni Karas baby. So yun, dito tayo. Hanggang 10 daw sila mga kabisdak. Gian, come. Buang business. Kung ano, ay naman itong tapan sa yakini ko. Sige kung pangita eh. So yun mga Bisdak, hindi kami natuloy dun sa Japanese kasi puno. Walang vacant table. So naghanap pa kami kung saan kami pwedeng kumain ngayon. Pero maganda dito mga Bisdak, maraming pwedeng kainan dito. Ano pala na ito na lugar nito? Crown's Nest. Let's go. On the side. So doon tayo, punta tayo dun. Lakad-lakad na lang din tayo dito para makita natin yung view dito. Alright. You know.
Yan ang mga bisdak. So hindi pa rin kami nakahanap kung saan kami kakain. Pero Johnny Bird. Unsa atong atuan? Korean barbecue? Atong i-try itong barbecue. Yung Brazilian restaurant. Pero hapit na magiging ni si mong balay bing. Pero wow, hindi na punta mo nga sa luho. Ang ending ani kay ikaw na lang mag-order niya sa balay ni Bing mga on. Ano kasi ngayon, Bisdak Friday night kaya mostly puno yung mga kainan dito. Pero nindot pa bibo sa ba? Naan sila. Maraming kainan. Gelato. Alright. Katawanan ka din kasi ayang kay di. Guzman y Gomez. Burrosos. So yun mga Bisdak, 48 years na kami naglakad-lakad dito. At nahanap din namin yung gusto namin puntahan yan. Barbecue Brazilian Grill. So yun, try natin. Hopefully pwede kami pumasok dyan. Gian, look at that, Gian. Look at that. Look at that. Someone's waiting for you. Zigzag. Ang saan yung nga lugar, babe? Crow's Nest? Crow's Nest. So yun Ooh. Kuya, wag it. Tingnan natin sa loob ng isa. Ayan dyan, nasa loob. Kahadlok it. Muna parang kumuha. Panguhan na lang. Ayaw na may CCTV. 2,000 years later. Coke na Coke. Coke Zero. Cheers. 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 Happy birthday, Bing. Happy birthday. Look at that too. Oh. It looks like a garlic bread. Wow. Ganahan si Jenna ni. Wow. Gamay ra pag. Oh, gamay. Apat na hiwa. Sure oy. Nasunod pa dun. Binuan. Nasunod? Okay na.